Yun mga kasinag, isang magandang tanghali. Yan. Nakatapos ko lang mga kasinag kumain. Ay kaso lang yung mga chikiting ko umuwi dito. Nanguha sila ng isda sa dagat. Yung dagsa sa dagat na isda. Ayan o. Ngayon mga kasinag, maunguha rin ako ng isda. Ayan palang mahal na mahal kong biyanan, si Mama Merna. Tapos yan, si Chloe, si Mrs. Ayan mga kasinag, sabahan nyo ako, ipapakita ko ngayon sa inyo ang dagat at magkukuha rin ako ng mga dagsa na isda dyan, kung meron pa. Sabi kasi ng mga bata, meron pa daw, hindi lang nila nakukuha kasi malakas ang alon. Ayan mga kasinag, let's go! Nagdala ako ng silo, ito silo ko na ito, tawag dito sigpaw, yung panghuli ko ng hipon. Sabi kasi nila, meron pa daw na hindi nila makuha kasi malakas ang alon. Subukan ko nga. Kasama ko si Chloe at si Mrs. Let's go! Mga kasinag, nandito na tayo. Susubukan natin maghanap ng isda niya. Yung anak ko na ng pangalan, yun na nasa Mawis. Malaki. Ayun. Aabangan natin kasi dadagsayan dito sa gilid. Tumaho! Iyo! Ay, barburo! Ay, bako! Plastic! Ito na! Yaw, sa pusingan! Bagong tagsa lang. Siguro ito mga kasinag, alamos. Mga kasinag, ito pala yung anak kong panganay, si Kulay. Nagharap din sila ng isda, malaki pa siya, Hindi nakuha niyang isda, tapos si Tay. Tapos yung pangalan, si Altila. Nakuha niyang isda, ayan, ang laki. Kasi dito mga kasinag, pag malakas talaga ang habagat, maraming nadadagsa ng mga isda. Kaya mamaya, salpado ang pang-ulam namin. Nagkakagulo yung mga chikiting ko. Tapos si Mrs. kasi may parating na isda. May lookout kami mga kasinag. Nasa gitna pa lang. Nakikita na yung isda. May lookout kami. Ayan o. Ayun si
Ayan yung mga kasama ko paghuli ng buko nun. Nagkakagulo na yung mag-ihin ako. Kasi may nakita na siya na doon sa gitna. Abangan natin mga kasinag. Iba-iba kasi pag nasa itaas, nakikita talaga yung isda agad. Malalakas kasi ang alon. Mga kasinag, magandang hapon. Kauwi ko lang. Ayan, basang-basa pa nga ako. Kaabang ng isda dun sa Rawis. Ayun pala mga kasinag, yung isda na inaabangan namin doon, yung mga nakukuha namin isda doon. Ano yun? Yung mga nakawala sa lambat. Kunyari may naglaot, may naghulog ng lambat. Tapos pag sila sumabit sa lambat, masyadong masilan kasi ang isda. Pag sumabit sila sa lambat, madali silang mamatay. Tapos pag nakawala, yun na yun. Yun na yung mga nakuha namin. Mga sariwang sariwa yun. Kaya salbado yung
gabihan namin ngayon. May pang-ulam na kami. Pitoy, pitoy, pitoy! Chuy! Sa mga pa-shoutout pala dyan, mga kasinag, shoutout ko kayo. Sa nagre-request pala na makita si Pitoy, dito siya, Pitoy! Chuy, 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 chuy! Chuy, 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 chuy! Hoy, at si Doki! Ayan mga kasinag, sa nagre-request na gusto makita ang friend ni Bagwis na si Pitoy, ito na siya. Abangan nyo mga kasinag, hahanapan ko pa ito ng partner na si Pitay. Papangalanan natin ng Pitay. Ano Pitoy, ha? Yan, baba ka muna. Shoutout pala kay Russell San Jose ng Kamaligan, Naga City. Shoutout din sa aking alma mater sa Kamaligan, Triskelion Chapter. Ayan mga kasinag, yan ang aking alma mater, batch 2011. At sa Naga City Triskelion Council, sa lahat ng aking mga brad, insist, maraming salamat sa inyong suporta. Shoutout po sa inyo. Shoutout din sa tropang kakainin na ng Hagonoy, Bulacan. RMYSD Lop from Alaminos, Pangasinan. Rex Norbin TV from Bukidnon. Andy Quatrona from Buhi, Kamsur. Shoutout din kay Almel Millanes, Pablo Perez, Kuya Oms TV from Alabang, Muntinlupa. Shoutout pala kay Nonoy Quanico from Paranaque, Pusong Ligaw, The Star Mueller. Shoutout sa iyo, salamat sa iyong suporta. Shoutout pala kay Pio Abris from Samar, Upalda Family from Toronto, Canada, Mison Family from Legazpi, Albay, Julius Autencio from Valenzuela City. Shoutout din kay Freddy Dison Official from Pasig City, Bobby Nomu from Kamalig, Albay. Shoutout pala kay Mr. Greg Morota at kay Baby Iverson Morota from Toronto, Canada. Salamat idol sa panonood ng aking mga video. Alam kong full support ka dyan. Thank you so much. Shoutout pala kay Mr. Mauricio Ramos at sa kanyang pamilya dyan sa Paranaque City. Lascano family from Bubuan, si Roma Camarinesor. Ayan mga kasinag, shoutout sa iyo. Salamat sa inyong suporta. Dodongs TV from Tuwal, Jeddah, Saudi Arabia. Chris Kojo from Auckland, New Zealand. Ayan mga kasinag, maraming salamat sa inyong suporta. Sa mga nagpapa-shoutout pala doon sa video ko ng Born to be Bagwis, mga kasinag, hindi ko pa na babakread yung comment doon kasi i-private ko muna yun mga kasinag dahil i-post ko na lang daw uli pagkatapos ng kwento namin ni Bagwis sa Born to be Wild. Abangan nyo mga kasinag, first week ng August. Ayan mga kasinag, kasi bawal pala yun, kaya naghumihingi ako ng pasensya sa team ng Born to be Wild. Nakapag-post ako ng ganun, hindi ko man akalain na bawal pala, dapat pala pakatapos na. Kaya mga kasinag, maraming salamat. Ngayon mga kasinag, hanapin natin si Bagwis kasi si Bagwis mga kasinag, hindi ko alam kung nasaan. Kasinag, maya ako maliligo mga kasinag. Update ko muna kayo kay Bagwis. Hanapin natin dito. Bagwis! Bagwis, my baby! Where are you? Ito mga kasinag, malinis na yung sasahan. Kasi yung tiyuhin ni Mrs. nagagawa ng pawid. Gagamitin nila pambubong, kaya yung matitigas na dahon kinuha nila, gagawin nilang pawid. Bagwis! Hanapin natin mga kasinag doon si Bagwis, baka nandun sa kabila. Masyado nang layas si Bagwis mga kasinag, pero napakabait ni Bagwis. Kaya love na love ko yun eh, kahit siya layasin. Bagwis! Bagwis!
Hanapin muna natin si Bagwis kung nasaan. Tingnan natin mga dito mga kasinag. Ayan mga kasinag ha. Ito pala yung ginagawa kong kulungan ng baboy. Yung paglilipatan ko ng mga alaga kong baboy. Lalagyan ko na ng mga kayaw. Lalagyan ko lang ang kawayan tapos putulin ko na yung mga haligi. Trabaho ko ito kanina. Hindi lang ako nakapagtrabaho ngayon kasi sabi nga ng mga bata, may nagdadagsang mga isda doon. Kaya nagdiskarte muna ako ng pangulam namin. Yan, trabahuin ko naman yan mamaya mga kasinag. Ligo muna ako. Hanapin natin si Bagwis. Bagwis! Bagwis! Wala dito. Wala si Bagwis. Saan kaya pumunta mga kasinag? Layasin na talaga yung baby ko na yan. Layasin na si baby Bagwis. Shoutout pala kay Mr. Rolex Baki at sa kanyang pamilya. Ayan mga kasinag. Nagpadala kasi siya kahapon ng ang pagkain ay Bagwis. Kaya maraming salamat boss. Thank you sa pagmamahal mo kay Bagwis. Thank you so much. Alam nyo mga kasinag, maraming nagmamahal dito kay Bagwis. Bagwis! Ba't wala kayo sa Bagwis? Hindi tayo makasinag dumaan. Baka andyan sa nilinisan dyan. Oh yun! Yun! Naghuni. Andito ka pala? Saan ka? Saan ka? Humuni ka? Ayan! Si Bagwis mga kasinag! Nag-aabang siya dito. Ayan siya sa taas ng Nara. Hanap ako ng hanap sa iyo. Andito ka pala. Hi ka nga sa mga viewers natin dyan. Hi mo sila dali. Bagwis! Bagwis! Hi mo mga viewers natin. Asa mga nagmamahal sa iyo na viewers natin. Hi mo sila. Bagwis! Ayan pala mga kasinag si Bagwis. Ayan. Bagwis! Hi mo mga viewers natin, dali. Bagwis! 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 Gutom ka na? Tagtitilam-tilam ka na, Bagwis? Ha? Bagwis! Anong nahunting mo dito, Bagwis? Ha? Nakapag-hunting ka na? Siguro nag-aantay ka dito ng makaka-date Nag-aantay ka siguro makaka-date dito, Bagwis. Ang ganda kasi dito sa loob na ito, oh. Oh, di ba? Preskong hangin. Napaka lilom tapos presko ang hangin. Nag-aabang siguro si Bagwis sa makaka-date niya. Mga kasinag, habang andyan si Bagwis sa taas, ako itaos pusong nagpapasalamat sa inyo, sa aking mga viewers, subscribers. Thank you so much po talaga. Ayan mga kasinag, sa mga naging kasama ko pala sa Dubai, shoutout pala kay Delmar Espadilla, Miguel De Villa, at sa kanyang asawa na si Joan, shoutout sa inyo. Shoutout din pa kay Eduardo Canlapan, Jimmy Canlapan, Albert Aguirre, Edwin Aguirre,
Antolin Sirado. Lahat ang nakasama ko dyan sa Dubai, sa Alcos Industrial Accommodation. Ayan mga kasinag, maraming salamat sa inyo at sa inyong suporta. Shout out sa lahat ng nakasama ko dyan at sa aking mga subscribers, viewers at sa mga silent viewers ko dyan. Ayan mga kasinag, maraming salamat. Bye bye!